magandang tanghali po. Graduate na yan. Ate, magandang tanghali. Magandang tanghali po. Te, salamat sa inyong pagtitiwala sa alipin na Jesus Nazareno. Gumaling na yung Gumaling na kayo lahat. Una sa nanay at sa iyong kapatid na mga nabubulok ng paa sa sobrang sugat na hindi na malaman, pati sa medisina ay hindi na malaman kung anong pinagmulan nito. Pero magaling na po yung kapatid mo at nanay mo. Magaling na. Natuyo na po yung sugat nung dinala nila dito. Natuyo na. Di ba hindi sila nakakalakad ng maayos pa ika-ika dahil nga sa masakit yung sugat nila? Yung sa mama ko, piklat na lang. Piklat na lang. Yung sa kapatid ko, kasi ang laki ng sugat ko. Oo. Kunti na lang. Tuyo na. Ay, salamat po, Papa Jesus. Ay, ikaw naman ate. Okay na. Okay na. Bali, graduate na po kayo lahat ate. Salamat sa Diyos. Ingat po kayo sa pagbiyahe sa Mindanao sa Sabado. Kayo po nila nanay at yung kapatid mo. Salamat po ng marami sa pagtitiwala nyo sa alipin na Jesus Nazareno. Ingat po kayo sa pag-uwi. Bye-bye. Bye-bye. Graduate na kayo lahat. Salamat po. Thank you po, Lord.